Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gaspar. Taong 1973, La Trinidad, Benguet. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan sa bahay ampunan itong si Gaspar. Magmula noong nakulong ang kanyang ama, ay nagpatiwakal na din ang kanyang ina. Wala na siyang magagawa kung hindi ang humanap ng maaaring matutuluyan upang mailigtas ang kanyang buhay. Ayon kay Gaspar, na magmula noong nawala ang kanilang padre de pamilya, nag-umpisa ng mabaliw ang kanyang ina dahil sa labis na kalungkutan at pagkabahala. Palagi na sila nitong sinasaktan ng kanyang mga ibang kapatid, kaya hindi naglaon, paisa-isa na silang tumakas sa poder nito. Dahil sa pagmamahal ni Gaspar sa kanyang ina, tiniis niya ito ng halos 5 taon sa pagbabakasakaling ito ay magbabago. Subalit, nang dumating sa puntong pinagtangkaan siya nitong patayin, napilitan na din siyang lisanin ang kanilang tahanan. 3 buwan siyang nagpalaboy-laboy sa daan hanggang sa dumating ang puntong merong nagmagandang loob sa kanya na dalhin siya sa bahay ampunan. Nang makita ni Gaspar ang pagkakataong yon, hindi na ito nagdalawang isip na tanggapin ang alok nito sa kanya. Makalipas lamang ang ilang araw, dahan-dahan nang nagbago ang kanyang buhay. Kung noon 1 beses lamang siyang nakakakain sa isang araw, ngayon ay nagagawa na niyang kumain ng 3 beses. Madali din noong nakahanap ng mga kaibigan si Gaspar, gawa ng magaling itong makisama sa kanyang kapwa-bata sa edad niyang yon. Ang tanging ikinakabahala lamang ni Gaspar sa lugar na yon ay ang mga taong namamahala sa kanila. Maniwala kayo o hindi, sa tuwing nasisilayan ni Gaspar ang pamunuan ng bahay ampunan, bigla na lamang umiinit ang 10 kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang ama bago ito nakulong. Alam niyang isa yung indikasyon na meron itong ikinukubling kasamaan, kaya na may ginawa niya ang lahat upang ito ay iwasan. Kapag umaga, maayos ang bahay ampunang kanilang tinutuluyan. Halos wala kang mararamdamang masamang presensya sa lugar na yon. Subalit, kapag sumasapit ang takip silim, ay nag-iiba ang ihip ng buong paligid. Sa loob ng ilang buwang pananatili doon ni Gaspar, hindi niya maiwasang makarinig ng mga kakaibang paghuni kapag sumasapit ang gabi. Habang patuloy na lumalalim ang gabi, mas lalong nakakaramdam ng pagkatakot itong si Gaspar. Paminsan-minsan, kapag iminumulat niya ang kanyang mga mata at tumitingin sa dingding ng bahay ampunan, nakakakita siya ng mga aninong naglalakad kahit wala namang taong naroon sa paligid. May mga daladala itong kandila at meron itong mga talukbong sa kanilang mga ulo. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay palaging iniiwasan ni Gaspar ang anong bagay na maaaring indahin ng kanyang sarili, kagaya ng pagkaramdam ng pagkaihi. Kahit puputok na ang kanyang pantog, ay pinipilit niya itong tiisin hanggang kinaumagahan. Ayon sa kanya, na ang tanging ligtas lamang sa lugar sa bahay ampunan ay ang lugar na kanilang pinagpapahingahan. Sa labas ng pinto ng silid, napakaraming gumagalang iba't ibang uri ng mga nilalang na hindi ordinaryo sa kanyang pakiramdam. Dagdag pa niya na napakarami niyang naririnig na kakaibang ingay, kagaya ng mga paghila ng mga kadena
at mga pag-ungol ng mga taong animoy mamamatay na. Pilit niya lamang itong ipinagsasawalang bahala upang kahit papaano'y maiwasan niyang mamuhay sa takot doon sa lugar na yon. Isang gabi, habang mahimbing silang natutulog ng kanyang mga kasama, bigla na lamang napabalikwas si Gaspar nang makarinig siya ng isang mahinang tinig ng mga babaeng kumakanta. Nakakapanindig balahibo ang ginagawang tunog ng mga ito na para bang gumagawa sila ng ritual sa paghahari ng kadiliman. Kahit anong gawin noon ni Gaspar, hindi niya natatakasan ang tunog na yon na halos kanya ng ikabaliw. Maya-maya pa, tuluyan ding nawala ang tinig sa buong paligid at kasabay nito ang pagwika ng isang nilalang sa labas ng kanilang pinagpapahingahan. Pahagulgol ang boses nito na nagsasabing, "Piliin mo ang pinakamalusog na bata para sa pagdaraos natin ng piging sa kabilugan ng upuan." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-alis ng nilalang na para bang meron itong hinihilang bakal. Nang marinig ni Gaspar ang sinabi nito, ay halos hindi niya napigilang umiyak dahil sa takot. Sa pagbukas ng pinto ng kanilang silid, ay pinilit niyang mag-aktong natutulog upang hindi siya mapansin ng nilalang na pumasok doon. Habang nakapikit si Gaspar, ramdam na ramdam niya ang kakaibang baho ng nilalang na naglalakad. Maihahalin tulad mo ito sa isang bulok na karne na napakaraming uod na nagsisikain. Kahit sukang-suka na siya noon, pilit niya pa ring pinipigilan ng kanyang sarili upang hindi siya mahalata ng nilalang na naglalakad. Maya-maya pa, narinig ni Gaspar ang ungol nito at kasabay nito ang pagbuhat ng nilalang sa batang katabi lamang ni Gaspar. Ramdam na ramdam niya ang pagbuhat ng nilalang na yon sa kadahilan ng iisa lamang sila ng kumot na pinagsasaluhan ng batang kanyang katabi. Nang maramdaman ni Gaspar ang paglayo nito, ay siya namang dahan-dahan niyang pagsilay sa nilalang. Pagsipat niya rito, bumungad sa kanya ang kanyang katabing nakamulat ang dalawang mata at nakabuka ang bibig. Laylay din ang dila nito at parabang wala na itong buhay. Dahil sa mga pangyayari, ay halos hindi maiwasan ni Gaspar ang makaisip ng kung ano-ano sa kaganapang kanyang nasilayan. Kinaumagahan, habang pinapakain sila ng mga taong namamahala sa bahay ampunan, ay pilit pinakikiramdaman ni Gaspar ang kanyang mga kaibigan kung merong makakaalala sa batang kanyang katabi sa pagtulog. Subalit, ilang oras na ang lumipas, ay wala pa ring nakakapansin sa pagkawala nito na parabang hindi nila naalala ang tungkol sa kaibigan nila na kinuha ng demonyo. Matalik nilang kaibigan ng batang yon, subalit hindi nila ito nagawang mapansin na parabang tuluyan ng nabura ang kanilang mga alaala. Nang mapansin ni Gaspar ang mga nangyayari sa paligid, pilit niyang iniiwasang makipag-usap sa mga taong namamahala sa bahay ampunan. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, lumapit sa kanya ang isang madre upang siya ay kausapin. "Gaspar, magmula ngayong araw na ito, mariinang ipinagbabawal dito sa bahay ampunan ang pagsusuot ng mga kwintas kagaya niyang sayo. Kung hindi ikakagalit ng loob mo, nais ko sanang kunin yan pansamantala." Wika ng madre. Hindi ko humaaring ibigay ito kasi
Bigay to sa akin ng ama ko eh. Sige ho, kung bawal ang kwintas, hindi ko na lang to susuotin. Sagot naman ni Gaspar. Habang kinakausap niya ang madre, pansin niyang hindi ito nakakatitig ng matagal sa kanyang mga mata. Napakalikot ng paningin nito na para bang meron itong inoobserbahan sa buong paligid. Nang marinig ng madre ang sinabi ni Gaspar, ay tumitig lang naman ito sa kanya ng masama at mabilisan din itong umalis. Isang oras lamang ang lumipas, meron na namang lumapit sa kanya upang pagtangka ang kunin ang kanyang kwintas. Subalit kahit anong gawin ng mga ito, hindi ito pinapayagan ni Gaspar. Hindi rin naman siya nito maaaring puwersahin dahil sa karapatan din naman niya ang bagay na yon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, nagkaroon ng isang mumunting salo-salo sa kanilang tinitirhan. Lahat ng pagkaing nakahanda sa mesa ay purong karne na siyang labis na ikinatuwa ng kanyang mga kaibigan. May adobo, afritada, menudo at napakarami pang ibang nakahanda sa mesa. Nang akmang papakainin na itong si Gaspar, bigla na lamang siyang natigilan nang makarinig siya ng isang boses sa kanyang isipan na nagsasabing, "Huwag kang kumain, Gaspar. Huwag kang kumain. Huwag kang kumain." Dahan-dahan lamang ang pagwika ng boses na yon habang paunti-unting nawawala. Dahil sa kanyang mga narinig, ay ninais niyang sundin ang sinabi ng tinig. Ang ginawa niya noon upang hindi siya mahalatang hindi kumain ay ang pagpapanggap na niluluno niya ang bawat karne na kanyang isinusubo sa kanyang bibig. Kapag nakita niyang hindi tumitingin ang nagpapakain sa kanila, mabilisan niya itong niluluwa sa ilalim ng mesa. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ang kanilang salo-salo. Agad din naman silang sinamahan ng isang madre patungo sa kanilang silid upang pagpahingahina. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, pasipat-sipat pa itong si Gaspar sa mesang kanilang pinagkainan. Pagsilay niya roon, bigla na lamang siyang natigilan nang makita niya ang ulo ng nawawala nilang kaibigan na nakalagay sa mesang kanilang pinagkainan. "Bakit, Gaspar? May problema ba?" tanong ng madre. Wala naman po. May naalala lang po ako." Sagot naman ni Gaspar. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa kanilang silid na pinagtutulugan. Habang lumalalim na naman ang gabing yon, nakakarinig na naman itong si Gaspar ng kakaibang mga ingay sa buong paligid. Naroon pa rin ang mga babaeng kumakanta ng isang engkantasyon na labis na ikabaliw ng kanyang isipan. Nang hindi na niya magawang maatim ang mga pangyayari, ay pinilit niyang mag-isip ng paraan upang tumakas sa bahay ampunan. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, nagkataon namang pinalaro sila ng mga namamahala sa bakuran ng kanilang bahay na pinagtutuluyan. Karamihan sa mga kasama ni Gaspar ay masayang naglalaro na para bang hindi nakakaramdam ang mga ito sa kakaibang mga nangyayari sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasilayan ni Gaspar ang lalaking hardinero sa lugar na siyang mabilisan niyang nilapitan ng pasimple. Nagkataon kasing tagu-taguan ang kanilang nilalaro noon, kaya na may nagkaroon siya ng pagkakataon upang ito ay kausapin.
Paglapit niya sa hardinero, agad niya namang sinabi ang kanyang mga naranasan sa bahay ampunan. Nagmamakaawa siya doong isama papalabas ng lugar upang magawa niyang mailigtas ang kanyang sarili. Manong, pakiusap. Isama niyo na po ako. Ayoko na rito. Inuunti-unti po nila kami. Mangiyak-ngiyak na wika ni Gaspar. Nang marinig ng hardinero ang sinabi nito, maging ito man ay natulala sa mga sinabi ni Gaspar. Pagtitig niya sa mga mata nito, alam niyang alam din ng matandang yon ang mga nangyayari sa bahay ampunan. Habang patuloy siyang umiiyak sa harapan nito, ay panay naman ang kanyang pagmamakaawa sa matanda. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na nitong siya ay isama. Sige Noy, sumama ka sa akin. Pero sa ngayon, ang daan na ituturo ko sa iyo ang tahakin mo. Masikip ang daang yon at maraming mga matatalas na talahib. Tiisin mo lang ang sugat na iyong matatamo kung nais mong makatakas sa lugar na ito. Sa dulo ng daang ituturo ko sa iyo, hintayin mo ko roon. Wika ng matanda. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang tinungo ang daraanan ni Gaspar. Pagturo ng matanda sa daraanan nito, ay mabilisan din naman itong sinuot ni Gaspar. Napakaraming ang nagsisitalasang mga baging sa lugar na yon, subalit hindi ito sapat upang hadlangan ang kanyang pagnanais na maisalba ang kanyang buhay. Parang ahas siyang sumuot sa napakasikip na lagusan sa loob ng kalahating oras. Napakarami ding mga insektong kumakagat sa kanya sa lugar na yon na kanyang pinagtitiisan. Pagdating niya sa dulo ng lagusan, matyaga niyang hinintay ang pagdating ng hardinero. Ang ginawa niya habang wala pa ito ay ang magkubli sa mga matataas na talahib upang masigurong hindi siya masisipat ng mga taong maaaring may koneksyon sa bahay ampunan. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, matagumpay naman niyang nakita ang pagdating ng hardinero. Dali-dali niya itong pinuntahan upang ito ay salubungin. Paglapit niya, agad din naman silang naglakad patungo sa bahay nito. Manong, salamat po dahil pinagbigyan niyo ang kahilingan ko. Ngayong nakalaya na ako sa bahay ampunan, para akong nawalan ng tinik sa aking lalamunan. Wika ni Gaspar sa matanda. Hindi mo ba alam ang lugar na pinasukan mo, iho? Tanong naman sa kanya ng matanda. Nang marinig ni Gaspar ang sinabi nito, nagkaroon siya ng interes na malaman ang lugar na kanyang tinirhan sa loob ng ilang buwan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating na nga nila ang bahay ng matanda, di kalayuan sa baryong kanilang tinitirhan. Alam mo, iho, ang bahay ampunang iyong tinirhan ay pugad ng mga aswang. Nang hihikayat ang mga itong magpatira ng mga batang palaboy dahil ito ang kanilang pamamaraan upang makakuha ng mga pagkain. Para kayong mga baboy sa lugar na yon na pinapalaki at pinapakain para katayin. Wika ng hardinero. Dagdag pa nito, na kaya lang naman siya nagtatrabaho sa lugar na yon sa kadahilanang hinahanap niya ang kanyang anak na nagawi sa lugar ding yon. Ilang buwan na din niya itong hinahanap, subalit hindi niya ito nagawang makita. Ilang beses na din siyang nagmakaawa sa mga namumuno sa bahay ampunan, subalit hindi siya nito pinapakinggan. Ang pagtatrabaho niya bilang hardinero sa lugar, hindi para magkaroon ng salapi, bagkus ay para mahanap ang kanyang nawawalang anak. Wala namang kakayahan ang mga nilalang na yon na siya ay kalabanin
gawa ng marami din naman siyang taglay na karga sa kanyang buong katawan. Nang marinig ni Gaspar ang sinabi nito, ay agad niya namang tinanong ang pangalan ng kanyang anak na nawawala. Pagrinig niya ng pangalan nito, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang maalala niya ang batang palaging ikinukulong sa silid na kanilang pinagtutulugan. Eranyo ho bang pangalan ng anak ninyo? Gulat na tanong ni Gaspar. Nang marinig ito ng matanda, ay agad din naman itong napatango habang patuloy na nagtatanong sa kanya. Hindi kasi ito makapaniwala na buhay pa ang kanyang anak sa kadahilan ng ilang buwan na niya yung hindi nasisilayan. Matapos nilang magkausap, agad din namang nagplano ang matanda na pasukin ang bahay ampunan sa pagsapit ng gabi. Dahil si Gaspar ang nakakaalam sa lugar na yon, wala siyang ibang magagawa kung hindi ang samahan ng matanda. Nangako naman itong walang mangyayari sa kanya, kaya na may kahit papaano'y naging panatag ang kanyang isipan. Kahit sugat-sugat pa noon ang kanyang katawan, pinilit pa rin siya ng pinilit ng matanda. Ayon kasi sa matanda, hindi na nila maaaring ipagpabukas pa ang pagpasok sa bahay ampunan dahil sa iyo na ang umpisa ng kabilugan ng buwan. Magiging mahirap na sa kanila na pasukin ito sa kadahilan ng kapag kabilugan ng buwan, balasaw na ang lahat ng mga aswang. Nang malaman ni Gaspar ang sinabi ng matanda, pilit niyang tinataga ng kanyang sarili upang kahit papaano'y maibalik ang kanyang utang na loob sa matanda. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, dahan-dahan na silang pumasok sa bahay ampunan. Nakakubli ang buong katawan ni Gaspar nang sa gayoy hindi siya makilala ng mga nilalang na namamahala sa bahay ampunan. Pagpasok nila sa bakuran nito, bumungad sa kanila ang ilang kababaihang nakatayo sa entradang pinto. Nakatayo lamang ang mga ito at para bang meron itong hinihintay. Habang dahan-dahang gumagapang noon sila Gaspar, panay naman ang kanilang pagramdam sa buong paligid. Nang marating nila ang likurang bahagi ng bahay ampunan, agad din naman silang sumuot sa isang bintanang nakabukas. Pagpasok nila roon, bumungad sa kanila ang mga nakasabit na mga karne ng hayop na nabubulok na. Nang akmang papalabas na sila sa kusina, bigla na lamang silang natigilan nang marinig nila ang mga pagyapak ng taong parating sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang matandang kanyang kasama kung hindi ang bunutin ng kanyang punyal na nakasukbit sa kanyang bewang. Pagkabukas ng pinto sa kanilang kinaroroonan, bumungad sa mga mata ni Gaspar ang isang babaeng merong napakahabang braso. Namumuti na ang balat nito na para bang kakabangon lang nito sa hukay. Pagsilay na pagsilay doon ng matanda, walang sabi-sabi, agad niya itong sinunggaban habang paulit-ulit na sinasaksak ng kanyang punyal sa dibdib. Matapos niya itong gawin, bumulagta sa sahig ang nilalang nang wala ng buhay. Dali-dali din naman nilang hinanap ang dating pinagtutulugan nila Gaspar upang mailigtas ang anak ng matanda. Dahil sa nagkataon ang kanilang pagpasok na naghahapunan ang mga batang naninirahan doon, kung kaya't wala silang nakaengkwentrong ibang aswang na nagbabantay sa paligid. Pagpasok nila sa dating silid na pinagpapahingahan nila Gaspar, bumungad sa kanila si Eranyong nakatulala. Nang makita ito ng matanda, agad niya naman itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na kinarga. Dali-dali silang lumabas sa silid na yon upang mailigtas ang kanilang mga sarili.
Subalit pagdating nila sa lugar na kanilang dinaanan, bumungad sa kanila ang dalawang babaeng umiiyak dahil sa pagkamatay ng isa sa kanilang kauri. Nang masipat ito ng matanda, agad niya namang ibinaba ang kanyang anak upang pagpapatayin ng mga aswang na nakaharang sa kanilang dinaraanan. Pagsunggab ng matanda, agad din namang sumuot si Gaspar kasama si Ernayo sa bintanang kanilang dinaanan. Nang magawa na nilang makalabas, ninais ni Gaspar na balikan ng matanda para ito ay tulungan. Pagsilay niya sa bintana, bigla niyang nakita ang dalawang nilalang na pinagtutulungan ng matanda. Paano mo nalaman na buhay pa ang iyong anak? Sinong hayop na nagbigay sa iyo ng impormasyon? Sino? Gigil na wika ng isang aswang. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman niyang kinuha ang isa pa niyang punyal na nakalagay sa kanyang likuran. Wala kayong pakialam kung sino ang nagsabi sa akin. Mga demonyo kayo! Napakasasama ng mga ugali ninyo! Ilang taon nyo din akong inalipin sa lugar na ito para pagtrabahuhin ng halos buong buhay ko! Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-unday niya ng saksak sa isang aswang na hindi napansin ng punyal na nasa kanyang kaliwang kamay. Tinamaan ang aswang na yon sa kanyang dibdib na siyang mabilisan niyang ikinamatay. Nang bumagsak na ito sa sahig, agad namang sinunggaba ng matanda ang isa pa nitong kasama upang kitilan din ng buhay. Nang magawa na niyang mapaslang ang dalawang aswang, agad din naman silang pumuslit nila Gaspar upang makalayo na sa lugar. Pagdating nila sa kanilang bahay, agad din naman silang nagtago upang masigurong magiging ligtas sila. Kinaumagahan, ninais ng matandang magpakalayo-layo na kasama ang dalawang bata. Hindi na kasi sila maaaring magtagal sa lugar na yon dahil sa maaari pa silang balikan ng mga aswang na siyang ikakapahamak ng kanilang mga buhay. Sa pagdating nila sa probinsya nila Ernayo, doon niya nalaman ang rason ng matanda kung bakit siya naging hardinero sa bahay ampunan. Ayon sa matanda, na pinangakuan umano siya ng mga namamahalang aswang sa lugar na yon na ibibigay ang kanyang anak makalipas lamang ang 5 taon niyang pagtatrabaho sa kanilang lugar. Alam niyang mapanlinlang ang mga aswang, subalit pinili niyang makipaglaro sa larong nais ng mga ito. Hindi rin kasi niya isinantabi ang mga bagay-bagay na maaaring makatulong sa kanya para mailigtas si Eranio. Hindi rin inaasahan ng matanda na lalapit sa kanya si Gaspar sa kadahilanang ang buong akala niya sa mga batang nakatira roon ay tuluyan ng naging pag-aari ng mga aswang. Ilang taon pa ang lumipas, naging masaya naman si Gaspar sa kanilang pagsasama. Kahit malayo na siya sa kanyang kinamulatang lugar, hindi niya pa rin malilimutan ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang nanirahan sa bahay ampunan ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko may nakwento na ako na ganitong klase, pero hindi siya bahay ampunan. Yung parang may mga bata rin silang kinukuha tas pinapakain nila, pero mayat maya ang balik dun sa bahay nila, hindi yung pinatitira dun sa bahay mismo. Kumbaga may kanya-kanyang bahay yung mga bata, pero sila yung nagpapakain, para nga naman lumaking malusog. Pero hindi yata palaging kumpleto yung kain, parang merienda lang yung binibigay. Kung hindi ako nagkakamali, may ganun akong kwento eh. O baka may nabasa akong ganun na kwento ko na hindi ko pa nakukwento. Pero maganda yung ganitong klase ng kwento kasi talagang nangyayari yan eh. Yung may mga inaalagaan yung aswang tapos pagdating nung araw ng anihan o yung pagkuha nila ng mga makakain nila,
malulusog tsaka alam nilang kalidad yung kinain nun. Kaya ang dating sa kanila, panalo yung lasa. Parang sa baboy din, di ba? Kapag quality yung pinapakain mo, quality yung karne tsaka taba ng baboy. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.